Aquarius, hi! Welcome to Mr. Queen PH. At itinan natin ang energies na parating sa inyo ngayong New Moon in Cancer sa so July 6, 2024, 6.57 ng umaga, Philippine time. So if you are living outside of the Philippines, i-check nyo kung kailan yung eksaktong oras at araw ng New Moon sa inyong lugar. Okay, so let's see. Aquarius. So alam naman natin kapag New Moon, this is new beginnings, new opportunities, new possibilities new inspiration. Ayan. So, also the best time to manifest, to start manifesting your goals at pagsiset ng mga bago mong mga ideas. Ayan. So, for you, Aquarius, itong new Cancer is going to happen in your sixth house. So, if you are Aquarius rising, maaring mas makaresonate ka rito. But if you are Aquarius moon or sun, pwede rin naman kasi we will also Uh, get some tarot cards for additional messages. So, uh, yeah, uh for you Aquarius, this is happening in your 6th house, which is the house of your health, kalusugan, no? Sa so, maaring nagiging health conscious kayo. Mhm. -mm. Maaring set kayo ng bagong goals ngayon na uh let's say you will be adding a routine in your day-to-day -day life na mas mag-exercise ka na, mag-jogging ka na, or meron ka nang ipa-follow na, na specific diet na sa tingin mo ito ay tutulong sa'yo para mas maging malusog, malakas, masigla. Okay, sixth house is also about your work, yung trabaho mo, how you work. Uh, maaring uh, meron kang sisimulang bagong project, bagong trabaho. Uh, pwedeng bago rin pagkakakitaan because Venus is also in your sixth house right now. Venus is the planet of money, abundance, and also love. So pwedeng iba sa inyo meron kang uh, bagong magugustuhan na activity. Oo, yung iba pwedeng meron kayong bagong libangan, ayan pagahalaman, pag-alaga ng hayop, mm. -mm. So some of you may also get a new pet, pwedeng mag-adopt kayo ng aso, pusa, ibon, at kung ano-ano pa. But uh, you want it there's a feeling na gusto mong mag-alaga ngayon ng uh, ng ano, ng pets. Oo. So some of you maaring meron kayong mga changes na gagawin sa bahay ninyo rearrangement ng mga furnitures, general cleaning. Oo, kasi ano eh, uh, isa rin yan sa pagtatanggal ng negative energy sa ating tahanan, no? yung paglilinis. Mm -mm. Ibig sabihin, lalo na yung pagka-declutter, no? yung mga bagay na hindi mo natin na ginagamit, nakatambak lang. Uh, mga ilang buwan mo nang hindi nagagamit yan. Sabi nila, no, kapag daw uh, six months, hindi mo na nagagamit yung gamit na yon most likely hindi mo na siya gagamitin. But of course, case-to-case -case basis. Like for example, ako, no, yung uh, ano ko, ang tawag doon yung pang roast. Oo. Although, hindi naman kami talaga madalas mag-roast ng chicken. Uh, ang tagal na, parang may mga special occasions lang ako nag-roast. So, talaga hindi ko ginagamit yun pero ayo kung ibenta, di ba? So, pero ang maganda lang doon is meron kang specific na lagayan noon para hindi siya pakalat-kalat, di ba? Mm -mm. So, it's also a time for you to let go of unnecessary things para magbigay ng space for new ones, di ba? Baka yung iba sa inyo bibili ng bagong mga appliances, kagamitan sa bahay, furnitures, para mas mapaganda ninyo ang inyong surroundings oo meron kasi siyang eh, itong uh, sun moon meron siyang sex style sa Mars which is in your fourth house of your family uh, living condition and then meron din siyang positive aspects sa Saturn which is in your second house of money your material possessions uh, your talents your skills so kumbaga, uh, you will be more uh, focused on uh, pag improve ng mga uh, ability mo na it's either pwede mo siyang may apply sa pang-araw-araw mo na ginagawa para mas maging productive ka at merong kahihinatnan no, yung talento mo na magagamit mo sa bahay mo mismo. Halimbawa, mahilig ka magpainting o magagawa ka ng project na okay, itong gagawa ko ng mga paintings for my kitchen wall or living living room walls or your room. So, it's about beautification. <laughs> Venus is also here in your sixth house. And also part of our ano rin yan eh, yung pagtatanggal ng stress, yung paglilinis. Ewan ko ha, for some, para sa iba, nasistress sila pag naglilinis sila. But there are some people na nakakapag, nanalilibang sila, nakakatanggal ng stress kapag naglilinis sila. Diba? Ang sarap sa pakiramdam. Nalinis mo, kahit nga room mo lang eh, no? nalinis mo tapos ang sarap matulog. <laughs> okay, so Saturn is also in retrograde in your second house. Kaya siguro ngayon, pinag-iisipan mo, pinag-aaralan mo kung ano yung mga bagay na sa sa'yo at kung ano yung hindi na. So, kung hindi na ito napapakinabangan, maaring itatapon mo or ibebenta mo or idodonate mo para mapakinabangan ng iba. Sabi nga nila eh, one man's trash is another man's treasure. Diba? So, ganon. Let's see what else, Aquarius. Ano pa? You have the Death Card. or oh, this is Transformation, Endings, New Beginnings. Uh, you also have the Seven of Pentacles. Okay. So, this needs a lot of patience. Siguro meron kayong hinihintay na, na pera or uh, coming from someone na uh, ina-expect nyo na ibibigay sa inyo. This may take a while, no? But importante is patient ka na naghihintay kasi makukuha mo rin naman yan. You have the seven of wands. Okay. Maaring ano, some of you parang meron silang nag-inaabangan sa'yo. <laughs> Mga kamag-anak, kaibigan, Siguro ito yung nasabi mo na sa kanila na uh, magde-declutter ka tapos may mga bagay na ili-let go ka na. So parang nakaabang sila doon sa ili-let go mo. You have the nine of swords. This is overthinking. Maaring marami kang... Ah, okay. Siguro kasi ang dami mong isiset na mga activities, no? moving forward. Kaya, pwedeng ma-overwhelm ka doon. You might get stressed. Tapos, yung iba sa inyo, you might be OC. Oo, parang gusto mo, everything is in order. Um, yeah, so, iwasan mo na lang yung pag-overthink dahil makaka-apekto siya sa productivity mo eh. Mm -mm. You have the Eight of Cups. Yes, leaving a situation. Okay, some of you, pwedeng kayo ay lilipat ng bahay. Uh, dahil sa meron kayong bagong work or project business na kailangan nyo talagang tutukan. So it's either uh, hindi naman actually totally lilipat but pwedeng aalis ka muna doon para magrelocate somewhere para mas matutukan mo yung trabaho mo. You have fish. Okay, so itong fish is uh ano to, blessings, no? uh, it's about uh, success uh, and also yung mga kung ano man yung mga projects mo this is going to be successful yes prospects are clear for fortune o ba diba? ano man yung susubukan mo kasi meron dito ang endings new beginnings yung iba sa inyo may go na trabaho or you know business na afternoon, meron ka kasing sisimula na bago. And I feel like this new opportunity na to ay magbibigay sa iyo ng success. You also have energy ng ano, uh, female energy, feminine energy. This can be a person na meron siyang malaking role sa buhay mo. It can be your parent, your sister. Let's see what else. You have the snake. Mm-hmm. Nako, medyo mag-ingat kayo sa mga taong nakapalibot sa inyo and be careful sa mga advice nila lalo na kung hindi naman ito talaga parang hindi mo feel. Doon diba, misan kasi may mga taong nag-a-advice parang parang sketchy yung advice nila. Parang yung advice nila hindi para sa iyo kundi para sa kanila. So pay attention to those kinds of people. You also have flowers. Okay, so flowers is Uh, about happiness, contentment. So you may feel happiness, contentment the moment na i-welcome mo tong bagong experience, bagong uh, simula sa buhay mo. Uh, you will, kumbaga, it's going to be worth it. No? Meron ka mang kailangan hintayin, worth it naman siya. Nahintayin. Nothing is yet set in stone. So may mga bagay na hindi natin pwedeng sabihin na period, tapos na, that's it. Kasi pwedeng may magbago, no? So, just take whatever resonates. Full and go wild. So, I think you're going to be more confident sa mga ipupurso mo, mas magre-risk ka, mas magiging parang ano kay go-getter. Ayan. So, mas gusto mo ngayon na uh, magtuloy-tuloy na ma-achieve mo yung mga plano mo nang walang nakikigulo or nakikialam. Okay, so that is your reading Aquarius. Thank you so much. Bye.